Kita na sila pasuruan wa tayo ka. Anyway, pwede ka mabalaban eh. Laro tayo. Kaya na. Urot mo magina sila na. Taod lang. Hit na sila linya. Linya ginuna sila. Hangat ko ba o maglinya eh. Basig lahi ng rota ni o maglinya. Okay. Just because outside, kailangan trabante. Sa kuan eh tambot sa orang. Orang guyo ng lata. Di guyo ng sin. Isa lang. Balik-balik. Ang lata na. Okay, Marcelo Fernandez. Welcome to Macau City.
Okay, so kasada niya yung puspos. Okay, kapilian ko rin buflo. Luya ni mo pugos. Luya tao ni. Nao bro. Magub. Na di ka kumpiyansa na. Traffic ba eh? Pwede ka na. Retagya. Retagya. Retagis mo nga. Slide mo kayo.
Right. Okay, lubak-lubak. Awa. Lubak-lubak kami. Mushroom. Welcome municipality of Consolacion, Cebu. Sa atas Consolacion. Ano naman ta? Time check 6:46. Gaya na tayo nagbalik. Actually, kung wala na yung traffic, 10 minutos na kami. Traffic na yun. Consolacion. Dapat tubig ay kusog ang flow. Sa kanit malaguan ang ta sugo. Thank you. Hindi na sugo. On and on Consolacion.